Tao sa baba! Yan ang gagawin namin ngayong araw na to mga kabayan. Ihahandaan namin yung mga bakal. Yan, ito yung pangtali namin. Number 16 tong tire wire. Yan, ang isang rolyo nito 1.5. Yan, tapos ito naman yung gagawin naming anilyo. Kwanto? 9mm. Yan, mano-mano lang yung putol namin. Yan, ito naman mga kabayan, baloktot nitong sa may poste 20 cm to. Yan, katulad nito. Yan, 20 cm yan. Lahat ng poste babaloktotin namin sa dulo. Yan, 20 cm yan. Yan, bawat poste, 4 nito. Yan, ito naman yung sa kulong puting. Yan, 8 bawat isang puting. Tapos ito naman yung sa mga anilyo. Yan, hinihintay ko pa yung building ng kapatid ko para gagawa kami ng bindiran. Yan, ito naman sa wool puting. Ito, ang haba nito 30 cm. Babaloktotin ng tag 5. Yan, katulad nito. Yan, tapos ito namang mga pantali namin yan, pinuputol na ni Manoy Bob. Yan, dumating na mga kabayan yung rescue. Yan, ito na yung hinihintay kong welding machine. Yan, ito na yung panggiba namin doon, kabra. Yan, tapos ito yung pang layout na metro. Yan, ito yung mga kabayan yung sa puting namin. Pinapa-assemble ko na kay G King. Yan, bagong dating yan. Yan, 4 na post ito. Yan, kuwan lang yan, 4 lang. Yan, itong haba nitong ginagawa naming anilyo, kuwan to 75. Yung 6 meters dinivide lang namin sa 8 para walang masayang. Yan, yung sukat nito 10 cm by 22 cm. Yan, yung pagkakabind nito hindi ko na ginawang kuan 135 degree. Yan, 90 degrees lang to. Kasi baliktaran naman yung lagay niya. Halimbawa dito yung dugtungan, yung sunod niyan dito na. Yan. Ano, Jiking? Hirap ba, Jiking, pag walang gamit? Hirap, pero pwede na itong tagaan. Yan, medyo gumanda na yung panahon ngayon mga kabayan. Medyo umiinit na. Yan, bubuhusan na namin tong mga puting, wool puting sa kulong puting. Yan. Humingi na pala ako ng rescue kay Idmar. Ayan, oh. Para mapabilis. Tapos si Pipoy naman. Ito naman si Pipoy. Mga kabayan, yan, tapos ito naman yung kapatid ko mga kabayan. Nag-extra din dito. Yan yung pangbato ng naga. Yan, tapos papalagyan ko na ng mga kwanto. Papalagyan ko na ng graba. Yan, itong kulong puting sa wool puting. Yan, pinalinis ko na kasi baka bigla na namang umulan, mapuno na naman ng tubig. Yan, tapos ito na yung bakal namin sa puting. Tapos ito naman yung sa kulom. Yan. Yan, unahin namin itayo to. Tapos wool puting na.
Yan, itong sukat namin ng bakal namin sa kulong puting, kwanto 50 cm para sakto sa 6 meters, dinivide ko lang. Tag 50 yung haba. Tapos yung hukay naman 60 cm, kaya may 5 cm siyang concrete cover pa ikot. Yan, panglakas ni Edmar para si Samson. Oh, siya lang mga kabayan mag-isa. Isa yan po eh. Ito. Yan, ayun naman mga kabayan si Alan, taga tali sa taas. Alambre. Yan ang hinuhulugan namin yan, itong gilid na to. Kailangan nakalayo sa tansi dito, tapos nakalayo din dito para sa concrete cover. Yan, yan yung hinuhulugan namin dyan sa poste. Yan. Yan, kahit dito sa taas huli na ito. Basta yung sa puno, yun ang importante na nakatama na. Kasi itong sa taas, pwede nyo naman itulak-tulak na lang yan. Yan, dapat nakaganyan yan sa tansi. Oh. Tapos yung spacer namin dyan, iangat na lang namin yan ng kuhan, bato. Kasi hindi na kami nakagawa. Kasi ilang poste lang naman yan. Yan, okay na ito mga kabayan. Ready ng buhusan to. Yan, ito yung spacer ko bato. Yan, matigas pong bato yan. Yung iba kasi nagtatanong, ba't wala daw spacer yan? Mas matigas pa po yan sa ginagawang spacer, yung simento. Yan, ang layo nito dito, 3 pulgada yan. Yan, bubuhusan na namin yan. Yan, yung kapal nito 20 cm. Yan, sakto na to. Yan, bago namin to buhusan mga kabayan, papagiba ko na lahat to kasi nasintro kasi ng wool putting yung poste, dapat ipapahuli ko na. Yan, papatanggal ko na to hanggang bubong. Tapos yung papasok doon sa loob namin, hinarangan ko muna ng pinulik. Mga kabayan, unti-unti nang nagigiba. Yan, ito yung nabuhusan namin kulong puting. Yan, dalawa yan. Sa kabila. Yan, para makabuelo na kami. Ano po, ibilo na tayo. Yan, ito ang isusunod namin mga kabayan. Pag nakaharang pa, lahat ng nakakaharang, tatanggalin na namin. Yan, ang naging kuhan kasi, hinagip yung poste ng wool footing. Kasi idudugtong ko siya dito. Yan, yung dating itong simento na wool dito, kailangan nakadugtong siya dyan. Yan, hagip din itong puno ng poste dito. Yan, itong hero sa pababa, tatanggalin na namin to ngayon. Kasi tatagos dito yung poste, banda dito.
Tatanggalin namin itong isang pirasong irong to. Para yung kisame, susundutin na lang namin dito para malaglag. Kasi pag sa baba, mataas na. Hindi naabot. Yan itong kisame, susundutin ko lang dito. Para malaglag na lang sa baba. Yan. Ano po, pwede pa ba? Ha? Pwede pa ba magamit yung mga kahoy? Yung iba, Yan, itong mga kahoy na ito matitigas pa yung napakuha ng yero. Pero yung sa may bandang kisame, inabot ng anay. Pero ito matitigas pa. Saka itong ruptir nya. Yan. Ano, Jeking? Tingnan mo yung inaapakan mo, baka bulok na. Yan. Balik ka. Balik pa rin. Yan. Oh, ito ha. Karayo naman. Maray. Tama na. Meron pa, isa pa. Hindi, wala na. Oh, na. Yan, kunti na lang, giba na yung kalahati. Yan ang isusunod namin, itong poste. 3 poste na to.